ibigay ko yung number ko. Wag. Mamaya na yan. Mamaya ka na mag-text. Sige, George, nice to meet you. Dito tayo kay ano? Ano pangalan mo? Okay. Bogart? Tama. Tama yung pangalan mo sa'yo. Ha? Ang ganda ng gilagid mo, ha? Bogart Pink. Nalisin mo nga. May asawa ka na ba? Meron. Meron? Asa yung asawa mo? Naghanap ng... Wala, hindi sumama. O kahit ako asawa mo, hindi ako sasama. Makakalayo ako. Meron ka na ba? Wala, kasi lalaki yung kasama. May boyfriend ka? Tama. Lahat ng bakla ngayon, choosy na din, ha? Hindi nga. Asa yung asawa mo? Pinata ka pa? Nagtataka ka ba? Bakit? Ganun talaga yun. Ano? Sige, sige. Anong ang pangalan? Yung totoong pangalan? Okay. Anong kaso mo? Tama-tama yan. May motor ka ba? Kasama ko. Walang motor yun eh. Tumakbo lang yun. Ako may motor. Alam nyo ba, yung ex ko may warrant of arrest na sa Tuesday, makukuha ko na. Palamahan nyo naman ako. Isusunod kita. Hindi, pero nagka-girlfriend ka na dati. May uwi na. Titi ng kapitbahay. Ano ka kapitbahay na? Huwag kang tumawa, ikaw pinagtatawanan. Ikaw, itsura mo. Hindi, sige. Totoo na. Okay. One. Nakaka-L to, nakaka-L. Lapit. 1, 2, 3, go. El Shaddai. El Shaddai. Brother Mike. Hindi, totoo natin. Ang bango ng hininga mo.
3, go. Manila, aray! Ay, pucha, dinugo ako. Ay, hindi pala dugo.